May mga pangarap ka ba? Pero may takot na pumipigil sa'yo. Ilang beses mo na bang sinabi sa sarili mo na, gusto kong magtagumpay pero baka hindi ko kaya? Paano kung mabigo ako? Paano kung pagtawanan lang ako? Alam mo, ang pinakamalakas na kalaban ng isang tao ay hindi ang kahirapan, hindi ang kakulangan sa talento, hindi ang ibang tao, kundi ang takot sa loob ng sarili niya. Ngayong araw, ikikwento ko sa inyo ang isang alamat mula sa sinaunang Japan. Isang kwento ng isang batang mahina, takot at minamaliit ng iba. Pero natutong gamitin ang pinakamalakas na sandata sa mundo. Hindi espada, hindi lakas, kundi tapang. Kung ikaw ay isang taong may pangarap pero may takot, ang kwentong ito ay para sa iyo. At kung gusto mo ng mas marami pang kwentong magpapalakas ng loob mo at magpapaalala na kaya mo, mag-subscribe ka na sa channel na ito at pindutin ang notification bell. Dahil dito, hindi lang tayo nakikinig ng kwento, natututo tayong lumaban sa totoong buhay. Handa ka na ba? Simulan na natin. Noong panahon ng mga samurai sa lumang kabisera ng Kyoto, may isang batang nagngangalang Haro na nangangarap maging mandirigma. Ngunit hindi siya malakas, hindi siya mabilis, at higit sa lahat, siya ay anak ng isang magsasaka. Araw-araw, pinanonood niya ang mga samurai na nagsasanay sa bakuran lang ng kanilang damyo. Pinakikinggan niya ang tunog ng bakal ng espada, ang sigaw ng disiplina, at ang mga yapak na parang kulog sa lupa. Isang araw, naglakas loob si Haro at lumapit sa isang kilalang samurai na si Master Takeda. Gusto ko pong maging samurai, sabi ni Haro. Tiningnan siya ni Takeda mula ulo hanggang paa. Ang pagiging samurai ay hindi lang lakas ng braso, sabi niya. Ito ay lakas ng loob. Pero mahina po ako, sagot ni Haro. Ngumiti si Takeda. Kung ganon, magsimula tayo sa hindi nakikitang espada. Nalito si Haro. Hindi nakikitang espada? Oo, sabi ng master. Ang espada ng isip at puso. Unang aral, disiplina. Sa halip na turuan agad ng pakikipaglaban, inutusan si Haro na gumising bago sumikat ang araw. Mag-igib ng tubig, maglinis ng bakuran, meditation sa ilalim ng puno ng sakura. Habang ang ibang kabataan ay naglalaro, si Haro ay nagsasanay ng katahimikan. Maraming beses na gusto niyang sumuko. Hindi ko na yata kaya, bulong niya minsan. Ngunit naaalala niya ang sabi ni Master Takeda. Ang tunay na laban ay hindi sa kalaban, kundi sa sarili. Ikalawang aral, pagkabigo. Isang taon nang lumipas bago siya pinahawak ng tunay na espada. Sa unang laban niya sa ensayo, bumagsak siya. Sa ikalawa, natalo ulit. Sa ikatlo, nadapa. Pinagtawanan siya ng ibang mag-aaral. Gabi-gabing umiiyak si Haro sa tabi ng ilog sa labas ng Kyoto. Lumapit si Master Takeda. Bakit ka umiiyak? Dahil hindi po ako magaling. Umiling ang master. Ang pagkatalo ay hindi kabaliktaran ng tagumpay. Bahagi ito ng paglalakbay. Ikatlong aral, paniniwala. Isang araw, dumating ang balita na may mga tulisan na papalapit sa nayon. Karamihan sa mga bihasang samurai ay wala sa lugar. Kinabahan ang lahat. Tumingin si Master Takeda kay Haro. Panahon na para gamitin mo ang hindi nakikitang espada. Nanginginig man, tumayo si Haro sa harap ng mga tulisan. Hindi siya ang pinakamalakas. Hindi siya ang pinakabihasa. Pero siya ang pinakamatatag. Sa bawat hampas, hindi galit ang kanyang baon, kundi disiplina. Sa bawat galaw, hindi takot ang laman ng puso, kundi paniniwala. At sa araw na iyon, hindi lamang niya na ipagtanggol ang nayon. Nalampasan niya ang sarili niyang takot.
Pagkaraan ng ilang taon, kinilala si Haro bilang isa sa pinakamatatag na mandirigma sa rehiyon ng Japan. Ngunit kapag tinatanong siya kung ano ang pinakamahalagang sandata ng isang samurai, lagi niyang sinasagot, hindi ang espada sa kamay, kundi ang tapang sa puso. Ang aral ng kwento, hindi mo kailangang maging pinakamalakas, pinakamatalino, o pinaka-privilege para magtagumpay. Ang kailangan mo ay disiplina kapag walang nakakakita, lakas ng loob kapag paulit-ulit kang nabibigo, paniniwala sa sarili kapag walang ibang naniniwala. Dahil ang tunay mong kalaban ay hindi ang mundo, kundi ang pagdududa sa sarili mo. At kapag natalo mo yon, wala nang digmaan ang hindi mo kayang harapin. Bago matapos ang kwentong ito, gusto ko munang magpasalamat sa iyo. Salamat din at umabot ka hanggang dulo. Sa dami ng pwede mong gawin ngayon, pinili mong makinig. Pinili mong magbigay ng oras para palakasin ang sarili mo. At ibig sabihin nun, may pangarap ka, may laban kang hinaharap at hindi ka sumusuko. Kung may mga pangarap ka ngayon pero natatakot ka pa rin, okay lang yan. Hindi mo kailangang maging perpekto, hindi mo kailangang maging pinakahanda. Ang kailangan mo lang ay ang desisyon na hindi ka titigil. Katulad ni Haro, hindi siya naging mangdirigma sa isang iglap. Naging mandirigma siya dahil araw-araw niyang piniling bumangon. At ikaw rin, sa bawat araw na hindi ka sumusuko, hinahasa mo ang sarili mong hindi nakikitang espada. Maraming salamat sa pakikinig. Maraming salamat sa pagtitiwala. Kung nakatulong sa inyo ang kwentong ito, ipasa mo rin ang inspirasyon. I-share mo ito sa taong kailangang marinig ito ngayon. At kung gusto mo pang mas marami pang kwentong magpapaalala sa iyo na kaya mo, mag-subscribe ka na at samahan mo ako sa bawat laban ng buhay. Dito sabay-sabay tayong lalakas, sabay-sabay tayong aangat. At tandaan mo, ang tunay na tagumpay ay nagsisimula sa taong tumangging sumuko. Hanggang sa susunod na kwento,